Welcome back to my channel, and for today's video we will be making roasted chicken because it's Canada Day today. Today's July 1, so we're gonna make roasted chicken and roasted sweet potatoes and carrots. So let's go. For the ingredients, we will be needing 1 stick or 1/2 cup of butter unsalted, 6 cloves of garlic minced, 2 teaspoons of rosemary, 1 tablespoon of sage, 1 teaspoon of parsley, and 1/2 teaspoon each of salt and pepper. 1 whole chicken, 2 kilograms, 2 tablespoons of olive oil, 1 piece of lemon, quartered, and 1 teaspoon of rosemary, and 1/2 teaspoon each of salt and pepper. 1 cup of chicken broth, 1 onion, quartered, 1 bulb of garlic, half horizontally. So ngayon guys, ito na yung chicken. Pero uunahin muna natin yung sa butter na ipang lalagay mo to. So ito na yung butter, melted na, and then ilalagay natin yung pepper, and then itong salt. Ipaghahaluin lang natin siya guys. And then yung sage. Tapos ito yung garlic. Mas maraming garlic, mas maganda para talagang garlicky yung ating chicken. And then, itong parsley. And then, ang ginagawa ko dito sa rosemary, kinakrush ko siya para lumabas yung flavor niya. Diyos ko guys, kung alam nyo lang kung gaano kainit. Ayan. 2 tablespoon tong rosemary natin. Or 2 teaspoon pala, I'm sorry. Ayan. So, and next, hahaluin natin ito. Ayan. Ayan na siya. And then, ngayon naman, yung chicken, ang gagawin tayo sa chicken para mapasok sa loob yung flavoring. So, meron ako ditong teaspoon. Ngayon, ang gagawin natin is, eto guys, ipapasok natin nyo siya para maano yung balat, mahiwala yung balat dun sa laman, para magka-flavor yung loob niya. Ayan. Yan, hanggang kasulok-sulukan. Hanggang kung hanggang saan makaabot yung kutsarita or kutsara nyo. Yan lang, bali ilulusin lang natin yung balat para pumasok sa loob yung flavoring na ilalagay natin. And then, pipigaan natin yung mixture natin ng dalawang lemon wedge. Ngayon, gamitin natin to and lalagyan na natin ng itong mixture na to sa loob ng chicken. Unahin natin yung sa breast. Ayan. Patayuin natin yung chicken. Magpaupo. Tapos, i-massage nyo siya, guys, para makapunta hanggang ilalim yung mixture.
Ito na guys. And dito yung butter mixture. Ayan. Para yung breast. And then dito, meron din yan. And then imamassage lang natin pababa. Ayan. Para magkalasa. Ayan. So ngayon, ilalagay na natin siya dyan. So ngayon, lalagyan natin ng yung butter din. Itong pinaka loob ng chicken. Yan. Lalagyan natin siya ng lemon wedges at saka onions. Pero lalagyan muna natin siya ng nito. Hihilamusan natin or imamassage natin ito. Yan. Massage lang natin yung loob niya para yung lasa kumapit. Medyo messy lang siya pero yung outcome naman ito talagang masarap. Tested ko na yun. And then ngayon lalagay natin itong orange sa loob ng lemon. And then itong onion. And then lalagyan din natin siya ng rosemary dito and then pati sa loob. Ayan. And then, yung isang lemon na matitira, ilalagay natin siya dito. And then, ito, yung natirang butter, ihihilamos natin siya sa buong chicken. Ayan. Ngayong nalagyan na natin siya ng yung butter na pang-marinate natin. So, ayan. Ilalagay natin ngayon itong yung half na bulb ng garlic dyan. And then, itong onions. Ayan, pampalasa. Ayan. And then, ilalagay ngayon natin itong ating chicken stock. Dapat ito is either cooking wine or white wine. Kahit anong cooking wine na gusto nyo. Pero dahil wala kami nun, so I decided na chicken stock na lang. Yan. And then, ilalagay natin tong olive oil. And lulutuin natin to for about an hour. 375. So, yan. So, now, ilalagay na natin siya sa oven. So, ayan guys, tapos na yung chicken natin. Pero, may isang procedure pa tayong gagawin. So, bali dalawa yan. So, after natin i-bake, ngayon, kukunin natin siya. So, ngayon, kukunin natin itong chicken. Ito, transfer natin siya dito sa pan. And then, i-broil or i-roast natin yung chicken para maging crunchy yung balat niya. 5 or 10 minutes lang each side. So, okay na yun. I-try muna natin ang 5 minutes. Yan. So, para naman sa tempura sweet potatoes natin, mayroon akong tempura butter dito. Yan. Kalahati lang nito ang ilalagay natin. Kasi, yan. Yan lang ilalagay natin. Tira tayo ng konti. Kasi hindi naman ganun kadami yung ating sweet potato.
Yan, and then, i-dip natin yung mga sweet potato and then ready to fry na siya. Guys, ayan na. Naluluto na siya. Then, ito na yung mga naluto ko. Ito may kagat kasi sa akin yan. Tikman ko. Sarap siya, promise.